Hello everyone! Welcome sa League Photos and Film, and today episode pupunta tayo sa Al Hadheerah Desert Restaurant. So guys, sa mga kapatid natin mga Muslim at dito rin sa UAE, sineselebrate natin yung Holy Month of Ramadan. May sinatawag silang iftar. So yan ang pupunta natin dito sa restaurant na ipakikita ko sa inyo. At malapit to sa hotel na Bab Al Sham Hotel, Spa and Resort. At guys, ano to? Kakaiba ito dahil itong hotel na to at ang restaurant na to nasa disyerto. Okay? But in this video, mag-iiftar lang tayo, kakain lang tayo. Ipakikita ko sa inyo kung paano nila ginagawa yung food nila at Arabic food. At siyempre yung team talaga kakaiba. Hindi siya typical na restaurant. Okay? Sana mag-enjoy kayo. So, let's go!
guys, I hope you enjoyed the video, and maraming salamat din pala no doon sa mga ang hanggang ngayon membro ko pa rin sa akin channel. Maraming salamat. And of course, every Friday po meron po tayong video na ilalabas. At siyempre maraming salamat din doon sa mga bago at mga bagong nag-subscribe sa akin. Maraming salamat din. At siyempre kung kayo po ay mahilig sa photography at sa travel, you can subscribe dito po sa League Photos and Film, dahil dito hindi ka mag-iisa. Bye-bye!